Si Mang Jose, ang mangtutugis ng mga aswang. Sa isang bayan na nililimot ng panahon, may isang matandang tahimik na naninirahan sa gilid ng kagubatan, si Mang Jose. Walang masyadong nakakaalam tungkol sa kanyang nakaraan. Ang alam lang ng mga taga-baryo, siya ay isang retiradong sundalo na laging may dalang itak, bawang, at bote ng langis na kulay itim. Palaging may itim na panyo sa leeg, at may mga ukit sa kanyang baston na hindi maintindihan ng karaniwang tao. Ngunit kapag sumapit ang gabi, lalo na kapag bilog ang buwan, nag-iiba ang katahimikan ng baryo. Biglang may nawawala, kalabaw, manok, tao, at sa bawat gabi ng lagim, isang anino ang naglalakad sa gitna ng gabi, bitbit ang kanyang itak na tila lumiliwanag kapag may masamang espiritu. Siya si Mang Jose, ang mangtutugis ng mga aswang. Isang gabi ng lagim isang gabi, may batang babae ang napabalitang nawala, si Liza, anak ng albularyang si Aling Sima. Ang mga matatanda ay nagsabing may nakita silang malaking ibong itim na lumilipad sa ulap na parang usok. Kinabukasan, duguan ang harapan ng bahay ni Aling Sima. Walang makalapit, lahat ay takot. Maliban kay Mang Jose, may amoy ang mga aswang. Di sila marunong magtago sa mga tulad ko, bulong ni Mang Jose habang pinapahid sa kanyang mga bisig ang langis ng itim na ahas. Pumasok siya sa kakahuyan. Tahimik ang paligid, pero dama niya ang panlalamig ng hangin. Alam niyang may nagmamasid. Lumabas ka na. Alam kong ikaw si Daga, sigaw niya. At mula sa dilim, bumaba ang isang nilalang, matay pula, balat ay kupas na kulay abo, ngipin ay matutulis. Isa itong aswang na nag-aanyong tao sa umaga, ang tahimik na kapitan ng barangay, si Kap Daga. Walang makakatigil sa amin, Jose, sabi ng nilalang. Ubusin namin ang dugo ng bayang ito. Ngunit mabilis si Mang Jose. Sa isang pitik, sinindihan niya ang kanyang itak ng apoy mula sa langis. Napaso ang aswang. Napasigaw. Para sa bawat batang nawawala. Para sa mga pusong di na natagpuan, sabi ni Mang Jose. At sa isang mabilis na pag-atake, tinaga niya ang aswang sa leeg. Napugutan ito, at naglaho sa usok ang katawan. Nakita si Liza kinabukasan, ligaw ngunit buhay, natagpuan sa kuweba ng kagubatan. Walang nagsalita tungkol sa nangyari. Ngunit simula noon, wala nang nawalang tao. Wala nang itim na ibon. Tahimik na muli ang baryo. Si Mang Jose, patuloy pa rin sa kanyang pagtanda. Tahimik, ngunit laging may nakahandang itak sa ilalim ng kanyang mesa. At kapag naririnig ng mga bata ang alulong ng aso sa gabi, sinasabi nila sa isa't isa. Walang aswang ang magtatagal dito. Si Mang Jose ang bantay ng ating bayan.